So lahat, Monday na ba, itong gamitin na sila sa mga regional director. Yung pangtawagan nila ang mga director, sige gamitin. Ano ba, ganito. Muna pala daw, lagsalaw, isak lang ah. Okay ba na, Spiro? I hope that it will not happen again. No? If it will happen again, SB member Gorisita, no? Wala man kamo content power, wala man kita content power. But you can make a resolution requesting for the transfer of that officer and DPWH nga hindi mag-attend. You can make a resolution requesting for the transfer whichever places of that engineer o DPWH siya hindi mag-attend sa request nyo. I-support na mo dire sa Sangguniang Panlalawigan. Hindi sila mag-attend. The chair would like to acknowledge the presence of board member Doring also. Major Rendora. Sir, I would like to share my observation namin sir about sa nangyari sir. We are talking, sir, if I'm not mistaken, we're talking about the safety sir, right? So, if it is safety, kumbaga, kung may nangyari na po sir, it's not, ano na po sir, kumbaga incident na yun, kumbaga, if we're talking about safety, dapat yun yung mga means na ginagawa natin before mangyari po ang isang incident or accident. So may nangyari na po, ang masasabi ko lang po sir, kung mayroon din po ano sir, kung mayroong safety officer, it means that the safety officer did his job. Because, for example sir, siguro, based on ano na lang sir, pag bigyan natin ng example sir na medyo malapit sa ano sir. Kung flyover is a super infrastructure, it cost millions, right sir? Billions. So tingnan natin sa ano sir, mag-isip ako ng ano sir, ng example na medyo ganun din sir. Like aviation sir, aviation. Sa aviation sir, ang air asset is cost 100 millions. And if kung magkaroon po ng accident sa aviation, kumbaga, it cost not only, kumbaga grabe sir eh. Kumbaga, it will not only cost loss of lives, but yung gastos, medyo masakit sir. So, yung sa akin lang sir, ang gusto kong iparating sir is, we should not disregard safety. Kumbaga, in my, ano sir, kung natin sir, ibuod natin sir, safety is a practice of managing risk in order to reduce the likelihood of getting accidents or incidents. So sir, kung December 25, i-open niya po sir, ang masasabi ko lang sir, I would suggest to the DPWH and to the members of this committee na kung pwede sir, may scope of works pa kayo na gagawin sir, we should do parallel safety operations so that wala na pong incident na nangyari. For example sir, jet grounding, the noise is kumbaga okay lang po, natural. Talagang maingay po kasi pag hindi po maingay, wala pong manyari, hindi po progress yung project. But yung ano sir, yun nga din sa yung putik sir, siguro mag-isip din po tayo ng paraan. Mag-isip po tayo ng paraan para at least paano gawa po natin ng kanal, para at least malis po yung mga, kasi may mga motor po na dumadaan. Pag may motor po na dumadaan, kumbaga, ano po yun sir, risk na po na magkaroon ng aksidente. So yun po yung minamanage natin. Then we're talking about safety. So, tapos, for example, may gagawin po sa taas, mga scope of work sa taas po ng flyover. So, ano po magiging revenue natin as a safety officer? At least paglagay po tayo ng mga not only yung kapal, but also yung medyo sturdy rin para at least maiwasan po natin yung ganyang accident. Saan nangyari na po kasi may incident na po na nangyari. So, kumbaga may nangyari na po, huwag na po natin hayaan na mangyari ulit. So, yun po yung gusto kong iparating. We're talking about safety and we should we should not disregard safety because damage to life, persons, and property
cannot be, kumbaga hindi mababayaran ng sorry. So yun ang gusto ng parang. Thank you, Major Rendora. No. Ining Max. Ang botsing ano nila ni sinunin Engineer Susong kay Major Rendora. Ang kailangan, ang safety measures yung effective. Maplanuhan maayos ang safety committee. Ang safety committee, ano nila preparar sa safety plan, i-implement sa safety officer. So dapat maplanuhan, maayo, agad effective. Ang nalanta ko mo, ang nangyari kay gina-trivialize ang safety. Wala na tagaan importansya ang safety. Dapat safety first. Dapat tagaan importansya ang safety. Ang nalanta ko, kita nyo ang inyong mga safety measures hindi effective. Mga amigo, kumana mga boss mo, pero hindi tanan nga tao mapakal sa kwarta. Hindi tanan nga tao maariglo sa kwarta. Yung gina-emphasize kayo na ni Sergeant Sanchez, no? Basi isip bala nila nga kung ano matabo, kwarta ko lang. Hindi tanan nga tao mapakal. Mr. Chair, with regards to safety, there are two unsafe acts. No, unsafe. This is the unsafe acts in the unsafe area. So, hindi ito na yung maiwasan ang unsafe acts, action ng isang tao. That's why na-disgrasya siya. Or per person na nag-aopera sa construction, which is the unsafe area. Dapat ma-responsibilidad ang safety officer. Kaya yan na i-resolve kung paano ang mga safety precaution nga dapat i-apply dira sa working place bago niya i-proceed ang activity. So, as much as possible, since sometimes may mga issue and concern nga ginahaboy sa LGU, which is si SB Roy, kag ang other our executive officer, nagasugo sa amo sa engineering nga ano ito nga tabo kag to i-analyze ang ka. When we ask for the city officer, wala city officer, Mr. Chair. Wala kami safety officer. Wala dito ang safety officer, Mr. Chair. So, since we will have the project completed on January, so I may suggest na all the time ang safety officer of every contractors, not only contractor of the IBC but also the contractor of the jet grouting, para anytime if there is an issues nga kami ginpasa sa LGU, may ara kami istoryahan ng safety. And I'm sure there is a safety practitioner nga always checking sa safety precautions. Kaya siya ang pinaka-lead sa safety mo. So siya nag-check bago ipasa kay Dole. So I'm sure nag-check-in siya. So I make sure lang nga tanan wala may nalimtan kay base kay tungod lang nga ginadalian ta. Amo na mostly ang safety mo. Tungod nga ginadalian ta since ang head nila is the project manager. So, may ida, kung sa amin, amo na nga tayo mo kailangan matapos na gini nga, ginakumita, mainita. I'm sure, ang ato nga activity, may haragin nga may mahamper na hindi maagyan ang babaw by January. It's because it was been mentioned kagina nga may harang appear 7, 8, 9, 10 ang wala pa na overlay. So, I'm sure na may maara dara nga some lanes hindi maagyanin, not 4 lanes. So, ang walang taon na kagina nga wala akong naging correct kay kagina they committed nga maagyan na by 25. But I'm sure by January, we will have a problem in the traffic. Kay may ma-close area for that set nga overlay.